Please be advised that the views and opinions of the hosts and guests do not reflect those of the station, the management and its network. Welcome back po mga kabalanggay. Andito po tayo sa pinakahihintay ng ating mga magigiting na mga kawani ng ating mga barangays. Ang best practices segment. Kung saan na i-feature natin ang mga magagandang ginagawa ng ating mga barangay, lalo na ang ating mga kapitan sa bawat sulok ng Pilipinas. Ang ating guest ay kilala hindi lamang sa larangan ng serbisyo publiko, pati na rin sa pagiging isang sikat na kampiyonato ng bilyar sa buong mundo. Isang patunay lamang na bago man sumabak sa larangan ng politika ang ating panauhin ay nagbigay na siya ng karangalan sa ating bayan. Professional World Pool Champion, Professional World Snooker Champion, kasabayan ng billiard legend Efren Bata Reyes, at ngayon isang magaling na kapitan ng Balangay Malamig, Mandaluyong City. At hindi lang yon, Liga ng Balangay President and of course, Councilor of Mandaluyong, ladies and gentlemen, Kapitan Marlon Manalo. Ah, magandang umaga ho. Eh... Maraming salamat po sa pag-imbita niyo sa akin dito sa barangay atin to. Yung unang-una ko, hindi na ako ng Liga President. 2014 okay. to 2018 po ako naging Liga President. Ngayon po, eh, kapitan na lang po. Ay, ah, hindi, hindi ho kayo ordinaryo. Para sa amin, eh, isa kayong uh, idolo ng ating uh, mga kabataan at ating po mga masa. Yusek? Yes, of course. Alam mo, <clears throat> nung una kami nakita ni Cap, talagang nagulat ako. Uh, dahil siyempre, kilalang kilala ko siya bilang uh, kampiyon, lagi ko napapanood, sinusubaybayan ko. Eh, hindi ko alam na may pusong paglilingkod pala ito sa ating kabaranggayan. At uh, again, I'm very proud na uh, si Kap Marlon ay uh, kasama ko pala sa, ano, sa uh, paglilingkod sa baranggayan. At uh, kamukha nito, Natutuwa ako dahil nung nag-usap kami, alam mo ba yung aming pinag-usapan noon? Paano namin maibababa ang larong bilyar sa uh, 42,046 na barangay? Dahil, God, ito lang ang sport na pwede tayong makipagsabayan sa mga malalaking tao. Na kung saan, napakaliit pa ng si natin. Dahil pagka meron ka lang uh, table ng bilyar, uh -huh. pagkatapos, uh, meron kang tako, merong uh, lugar, eh pwede na tayong gumawa ng maraming uh, Kapitan Marlon na sikat at uh, kamukha ng uh, si uh, bata Efren Reyes na uh, palagay ko eh dapat ipokus ngayon ng ating gobyerno at uh, lalo lalo na ako sa barangay na kesa tayo mag-concentrate sa basketball kesa tayo mag-concentrate dun sa talagang kailangan na height palagay ko, tulungan natin itong sport ng billiard. Dahil ito ngayon, ay ano na, uh, actually nakasama na sa ASEAN, Olympic. Palagay ko, uh, kung talagang ano, kung talagang pagtutuunan natin pansin, dito tayo makakakuha ng uh, Olympic gold medal. Dahil uh, sabi ko nga, hindi lang ito dating uh, laro sa mga uh, panto o ano. Ngayon, ito ay <clears throat> national sport na, di ba, Kapitan? Ako. Ah, sumasang ayon ako <coughs> kaya Idol Yusek, Martin Dino. Dahil dito nga sa Bilyaran, tama ako siya. Low maintenance, pag ka, may tako ka. Sa, ano na ho eh, sa totoo hanggang ngayon po, puro Pilipino pa rin ang kinukuha ng, ng mga foreign, foreign na country para magturo. At binabayaran po yung mga Pilipino ng malaki para lang turuan sila. Alam mo, Kapitan <laughs> Yusek, Pinapanood namin ni Daddy si Cap si Marlon. Noong pa, idol na namin tot At ngayon, eh, natutuwa, kaharap na siya dito sa barangay tayo. Cap, uh, napakadami niyong nagawa uh, bilang isang uh, billiard uh, professional. At uh, nagbigay kayo ng karangalan. Ano ang naghudyat sa inyo para tumakbong kapitan at uh, umentra sa larangan ng uh, serbisyo publiko? Habang nakikinig ko kanina kay uh, idol natin, kay Yusey, kay uh, Martin. Naalala ko yung aking ama eh. kabaligtaran naman. Kung yung kanyang ama, sabi niya, ipagpatuloy mo. yun uh, yung nasimulan niya. Yung aking ama naman, ayaw niya akong pumasok sa politika kahit yung marami na nagyayaya sa akin. Katwiran ng aking ama, bayaan mo na yung politika sa mga politiko. Itong sports, dito na lang tayo. Dahil alam niyang magulo yun eh. Kaya lang, nung 2010, I still the rank number 7 in the world. Eh yung mga religious group po sa amin. Saka yung mga kababayan ko po, nakiusap po sa amin sa barangay na sabi niya, kung mahal mo yung barangay, tumakbo ka. Imagine po yung nilabanan ko, 16 years na barangay captain po sa amin. Nauna pa kay Mayor. Suppose ko ngayon, kay Mayor Benar, nauna pang maging kapitan, nauna mm -hmm. pang maging uh, public official. Pero, pag nagsama-sama, sabi ko, sir, sa akin, sa totoo lang, may divine intervention eh. Correct. Kaya lang, if you want to be uh, If you want to have one, dapat kalimutan mo yung isa eh. So, yung medyo napabayaan ko yung pagbibilyar. Medyo na guilty ako. Pero ngayon, oh, bumabalik na ako. Tinanong ko kanina, Yusek, anong plano mo? Maka Yusek, balik muna ako sa bilyar. By, kung matutuloy ang eleksyon, by uh, December 2022, babalik na po ako sa bilyar. Ayun po yung akin. Ah, pero huwag mong pababayaan yung <coughs> ating napag-usapan na kung saan Ah... Uh, Talagang ngayon uh, ipupus namin na lahat uh, kung pwedeng magkaroon ng billiard table lahat ng barangay sa buong Pilipinas. Just imagine. Kahit na nasa isla, nasa bundok at uh, lahat uh, lalo dito sa Metro Manila. Uh, talagang maturuan ng tama no na uh, kasi puro uwido ang uh, ang uh, natutunan ng ating mga billiard player pero meron na tayong mga legend. Sabi nga ni uh, Kapitan Marlo hinahire yung mga Pilipino play, uh, international player natin para mag-coach. Ibig sabihin, uh, yung talent ng Pilipino na natural born talent ay nai-impart pa natin doon sa mga makakalaban natin internationally. Bakit kasi itong Philippine Sports Commission dapat po ay naglalaan na tayo dahil tandaan natin, lahat ngayon ng mga sport kailangan ng height kahit na swimming anong laban mo kay uh, Michael Phelps <laughs> na ang height ay 66 eh di, ilang uh, ano lang yan tapos yung mga track and field player di ba uh, siguro pagka ng marathon lang yan ka lang pwede no pero ang hahaba ng akbang yan. Uh -huh. pero dito sa ano sa sport ng uh, billiard tapos ang dami niyan eh may snooker may ano ang dami nating makukuwang medalya at nandi dito na sa Pilipinas ang mga magtuturo. Nandi dito na. Kaya lang yun na nga, hindi masyadong binibigyan ng pansin. Dalawa yung sport na yan na talagang panlaban natin. Ano-ano uh, uh, yan? Uh, uh, I think, ma hindi lang dalawa. Una na natin ang, uh, ano, ang billiard. Pangalawa, ang chess. Pangatlo, ang uh, shooting sport. Da, walang height na yung eh, siguro, yung isa dyan, yung karera ng kabayo kasi nga hinete yung ano dyan uh, so ito yung mga dapat uh, pagtuunan ng pansin ng ating uh, pamahalaan uh, ng ating uh, Philippine Sport Commission na kung saan talagang uh, mura lang kaya nga sabi nga may ta may billiard table ka lang meron kang tako meron kang ano dyan tapos uh, maglalagay mag-ano lang tayo ng mga clinic na kung paano yung tamang tumbo kung paano yung ano So sana uh, wag masayang kamukha niyan uh, babalik na ang ating uh, si Kapitan Marlo sa uh, kasi at saka ito walang ano walang age limit yes sir hanggat natutumbok mo yan ang tanu mo ang malino ang mata mo eh talagang ano talagang uh, uh, mag-excel ka dito pero ayun uh, nga uh, maliban diyan no? maliban sa sport uh, cup ano ba yung mga naging proyekto mo sa barangay mo? Sir, nung uh, 2010, December, uh, ang problema ko sa amin, nung ginawa na lang namin simple. Kinausap ko po yung mga kagawad ko, ginawa na lang namin simple. Pinokos po namin sa kaayusan, yung peace and order, kalinisan, at yung uh, kalusugan. Doon lang ko kami nag-concentrate sa tatlo. Mm -hmm. Wala na po. Dahil nung panahon namin, bago pala ako naging kapitan, hindi yung Bonnie Edsa po. Eh. Makikita mo yung Bonnie Edsa hindi ho nawawala ng holdapan at least Correct. twice or three times a week. Nung naging kapitan ho ako, through coordination sa local, at may mga kaibigan din ho tayo sa ano, sa headquarters, particular sa CIDG, humingi po ako ng tulong sa kanila. So, sa ngayon ho, zero, zero crime kami doon. Oh. Pwede ka na magtelepono na wala mga hablot sa inyo. Kasi ho, may police visibility, 24 hours 'yung ano, 'yung Bantay Bayan visibility o 'yung barangay tahanan doon namin. Doon kami nag-focus lang. Tapos sa kalusugan naman po sa modesty aside, 'yung barangay po namin ang naging model barangay in best wow. nutrition. Kaya ko isa ko sa naging parte kung bakit naging uh, green banner award 'yung Mandaluyong. Congrats. So, kasa, congratulations. <laughs> sa kawin sa most child friendly po, 'yung barangay rin ko rin po 'yung ano, one of the model barangay sa inilaban ng uh, Mandaluyong. Kaya kami naging most child-friendly po. Uh, and then, uh, sinaw pa lang nun si Ma'am Menchi eh. Ngayon yung mayora namin, Menchi Abalos. Ang ganda naman Oo, yung cap talaga. Hindi, ito yung mga dapat ilibro. Mm -hmm. no? Itong mga achievement na to. At uh, kamukha ng biro mo, nag-focus lang si Kap sa tatlo, tatlo lang. lang ha? Peace and order. Kalinisan at kalusugan. Tapos, wala na po. At ka, Ayan, nang-focus ngayon, di ba? Uh, yung ating Manila Bay Cleanup na kung saan linisin ng karsada, kanal, estero dalampasigan. o sa health and uh, sanitation, uh, kamukha niyan uh, sa health uh, uh, yung COVID-19 natin, tapos yung mga bakuna siyempre eh, eh sikat hindi uh, nakikita ko kung gano'ng kasisipag ang yung barangay tanod, barangay health worker at saka yung iyong uh, uh, sa lupon, sa peace and order, di ba? Kaya ano the, the, the history ano legend na to, hindi lang sa sport, pati sa barangay service. Okay, Gab? Eh, marami hong naniniwala dyan. Pero bago ko, sayang kasi, uh, medyo patapos ng ating segment, pero bago ko po kayo uh, magpaalam, uh, ano ho ba ang uh, pwede nyo sabihin ngayon o mensahe sa ating pong uh, mga nanonood sa barangay? Mabigyan nyo siya ng inspirasyon, pati na rin message nyo sa iyong mga kababayan. Sapagkat yung alam natin malapit na ang uh, vaccination program right. ng gobyerno. Ano-ano ba ang uh, paghahanda tap na inyong ah. yun ginagawa? Oo. Okay. Eh, balikan ko lang ko no. Eh, bago yung pandemic yung kasagsagan ang ginawa namin oh. No? yung marami yung ano eh. Swerte ho kami. Hindi ho kami katulad nung kay uh, yung sa Barangay San Antonio kunento niya, may mga squatters area po kami. Kami mm. po dibakod sir eh. Mm. So nung panahon ng pandemic imbiso na yung barangay ang magbigay, marami akong constituents na anonymous nang bibigay ng pera wow. don doon sa amin. May tiwala, two, yan, tiwala May 200, may 500, may 300. Wala akong pangalan. Basta tulong lang ho sa barangay. Hindi ko nga ako alam kung paano re dahil <laughs> pinapadala lang mo sa kayo mga kamag-anak. Anyway, dito sa vaccination po, ang ginawa ho namin, hindi pa man kami sinasabihan ng, ng lokal, Nagsorbi na ho kami, nagbigay na ho kami ng mga information leaflets kung sino 'yung magpapabakuna at kung sino 'yung hindi. Bakit po kami nagbigay? Para ho pagbilihu ho naman ng LGU, meron na ho silang basis na data okay. na kung ilan 'yung bibili nila para naman ho hindi masayang o magkulang. Ayun na lang 'yung dalis na matutulong namin. Ganun pa man, sa akin 'yung SEC, no? maisingit ko lang. Ang focus pa rin ho namin dito, mas malaki pa rin yung, sa, 'yung 'yung sa droga pa rin ho kami. Doon ko kaya may nakakonsentrate pa. Kasi mas marami yung namamatay dito sa droga. Hindi ko rin namin pinabayaan yung war on drugs namin okay. sa barangay po. Ayan. Thank you very And much. Po. At siya siguradong ano, pag uh, ano namin, awardee itong badak na nga. Ah, pangsa. Ang an dalitandaan, barangay malamig. <laughs> Oo oh, nga Parang ang sarap pumunta doon, eh, kapat, okay. kadalaw minsan. Yes, sir. You're very most welcome. Yeah. Well, uh, sa amin sa barangay tayo, kami po yung nagpapasalamat at... Uh, we wish you more power and uh, more success sa inyong uh, barangay at uh, regards sa Barangay Malambig. Okay. At uh, now, for his uh, closing statement, ang ating Pong Yusek Martin Dino. Uh, maraming maraming salamat. Una sa lahat, ang aking pagpasalamat sa ating uh, panauhin, ang aking kaibigan, Kapitan Marlon Manalo. At laging panalo sa Barangay Malambig, Mandaluyong City. Alam niyo po uh, napakaraming barangay sa buong Pilipinas na talagang nap, uh, yung kanilang best practices ay pwede pong uh, gayahin. Lalong-lalo na yung aming uh, uh, pagsusumikapan ngayon na hindi lang tayo pangkatahimikan, pangkalusugan, may sports pa. So sa ating mga mamamayan, again, maraming maraming salamat at sa ating paghahanda para dito sa ating uh, COVID-19 vaccination. At sa susunod na linggo, dyan po tayo magkoconcentrate dahil uh, ngayon, uh, all system go, dapat lahat po ng ating uh, uh, mga tao sa gobyerno pagtuunan natin ng pansin na mabakunahan ang 70 milyon na Pilipino. Kami sa barangay, uunahin po natin yung 24 milyon na kung saan ito yung mga frontliner. Umasa po kayo na nandyan po ang ating mga punong barangay, kagawad, secretary treasurer, ang ating mga barangay health worker, lalong-lalo na ang barangay health emergency response team. Katulong natin ang ating mga barangay tanod, ang ating mga SK, ang ating mga folk leader, at lahat ng ating mga NGO sa loob ng barangay, lalong-lalo na ang ating mga religious organization, tayo po ay dapat magtulong-tulong. Ang pangbilin ko lang sa inyo, Uh, just stay safe at uh, siyempre kung gusto nating uh, ang pag-angat ng serbisyo at kalidad ng ating barangay ay uh, siya rin ang uh, magiging uh, bantayan natin para ang ating bayan ay umunlad. Diyan po ang layunin ng show na ito. Kung gusto ninyong magkaroon ng connect sa aming mga... Uh, Palo, just palo lamang po ang aming barangay tayo FB page. Pwede po kayong magpadala ng inyong mga katanungan o di kaya ay video clip ang inyong mga ginagawa sa inyong na uh, kinasasakupang barangay. Muli ang aking uh, co-host, maraming maraming salamat at huwag po kayong mag na lumapit sa amin. Tara na! Kaya, Kagawad Butch, SK uh, Mai, at sempre sa barangay okay. tayo.